Hello everyone! Welcome sa aking vlog, ang Excel Tutorial 101. Ngayon po ang topic natin ay tungkol sa Excel Data Validation. So ano nga ba yung Excel Data Validation? So ito ay isang feature ng Excel na nagre-restrict sa ini-input ng user sa isang worksheet. So, technically, nagkikreate tayo ng validation rule na nagkocontrol kung ano ang klase ng data na i-enter natin sa isang cell. Okay, ang isang example nito ay una, inaalaw lang natin ang numeric or text value sa isang cell. Pangalawa, inaalaw natin ang numbers lang sa specific na range ng Excel. So, pangatlo, inaalaw lang din natin yung data entries na may specific na length. So, nire-restrict natin ang dates or yung time doon sa given range. So, nagre-restrict din tayo ng entry na nagsaselect din tayo doon sa mga drop-down list. So, binavalidate natin yung entry na nakabase sa isang cell at naglalagay tayo ng input message doon sa sinaselect ng user sa isang cell. So, at pwede rin tayong maglagay ng warning message kapag kapag type tayo ng mga maling data and hinahanapan natin ng kung ano yung incorrect na enter natin doon sa na-validate na cell. So, lahat ng yan ay ituturo ko po dito sa tutorial natin. Okay, ang una natin na topic ay tungkol sa paglalagay ng whole number. So, paano ba ito gagawin? Una, pumunta tayo sa Data tab, and then makikita natin dito itong Data Validation. So, pag clinic natin yan, meron tayong makikita na Settings, Input Message, and Error Alert. So, lahat ng nabanggit ko kanina, ayan yung ituturo ko sa inyo ngayon. So, dun sa settings, meron tayong validation criteria. So, nakalagay dito, allow. Yung una natin is any value. So, kahit anong value ang ilagay mo dyan. So, dito, whole number. So, pag clinic mo yung whole number, merong nakalagay na data kung between kung anong klaseng whole number ang ilalagay mo, minimum or maximum. Okay, ang pangatlo is yung decimal. Pang-apat ay list. And then date, time, text length, at yung custom. So, ngayon, ang una nating ituturo ay yung sa whole number. Kasi yung any value, kahit anong value naman dito, pwede mong ilagay. So, dito tayo sa whole number. So, for example, nag, nag-input tayo ng data na between, for example, 1 hanggang 500. So, minimum ng 1 and maximum na 500. So, okay natin yan. So, dito yun sa, okay, hindi tayo nakapag-select ng cell. So, dito, ayan, dito tayo sa quantity. Dito tayo maglagay. So, yung unang validation natin, pwede natin yung baguhin. So, dito tayo sa quantity. So, from 1 to 20, gagawa tayo ng data validation. So, ang ilalagay natin dito ay whole number. From 1 to 500. Okay. So, dito, pwede tayo mag-type ng 1, 100, 200, 300, 400, and 500. So, ayan. So, kapag na-reach, nag-type tayo ng more than 500, so 501, magkakaroon tayo ng error. Kasi nga, yung nilagay natin doon sa data validation, kumbaga nag-limit lang tayo ng
whole number na ilalagay natin. So, ang nakalagay is, this value doesn't match the data validation restrictions defined for this cell. So, pwede tayong mag-retry, cancel, or help. So, close natin. Since alam naman natin na hindi niya na-reach kung ano ang nilagay nating condition. So, yun yung para sa whole number. So, pangalawa natin na topic is about sa decimal. Okay. So, halimbawa, dito sa unit na to, nag-data validate lang, nag-assign lang tayo na data validation natin ay sa decimal. So, ang decimal natin is between, for example, okay, wag tayo dito. So, dito, okay, ang data validation natin ay whole na decimal. So, between, for example, 0.25 hanggang maximum na 0.5 or 1. Okay, kunwari, naglagay lang tayo ng decimal na ganyan. So, 0.25, 0.75, 0.50, okay, 0.99, and kapag naglagay na tayo ng 1.5, hindi na siya magiging valid kasi wala siya dun sa range ng nilagay natin. So, ganun lang. Magsaset lang tayo ng mga value dito sa ating data validation para mas maging, kumbaga parang doon sa nagta-type, hindi ka matatempt na mag-type ng, or yung data natin is nakalimit lang doon sa kung ano yung nilagay natin. Okay, so ang next natin dito ay yung, okay, ang next natin dito ay yung list. So, itong list, ito yung pinaka-favorite ko na ginagawa. So, paano natin ipapakita to? So, dito tayo sa item. So, ito yung malimit kung ano gagamit sa aking trabaho. So, ito, click lang natin data validation. So, lagay natin yung list. So, dito sa list, since item to, so, for example, yung mga pinurchase natin na product, gumawa na tayo ng isang listahan. So, pwede nating gawin dito ay ilagay natin kung ano ang nasa list natin. So, ito, nagawa ako dito ng isang Excel sheet na list. So, nandito na tayo kung ano yung mga product na nakalista. So, nakalagay list, so, kung ano yung cells dito, B3 hanggang B11. So, okay natin. And then, dito, nagkaroon siya ng drop down. Pagka clinic mo yan, nandito na lahat ng list. So, hindi ka na magta-type. So, pwede mo na siyang click kung ano yan. At ito, mas mapapadali yung ating pag-pivot. So, dito natin, minsan kasi sa pivot data, meron tayong minsan maling mga spellings. So, dito, ayan, maiwasan natin yung maling spelling. At, medyo accurate yung ating mga nilagay dito sa item. So, ayan, tuloy lang natin yung ating paglalagay ng mga product dito. Okay. So, ayan, kunwari lahat to ay pinurchase natin. Ayan. So, natapos natin. And then, yung susunod natin ay yung para sa date natin na validation. So, highlight na lang natin yan. So, ang ating validation is yung date. So, halimbawa, yung date natin is nag-start tayo January 1, 2021 hanggang December 31,
2021. So, 2021 to. Okay, so, okay, the date you entered for the end date is invalid. Okay. December, okay. Palagay, kunwari ilagay natin ay, okay, ito pala ay, 31 December. Okay. So, nakalimit lang siya. Halimbawa, 1/1/2021. Um, December 31. December 31, 2021. Kunwari. Feb 2, 2021. March 25. Okay. March 25. March 24, 20. Okay. So, ito yung mga valid na date. Ngayon, kung maglagay ka ng 2020 dito, 01/01, 2020, magkakaroon siya ng error message. So, kasi hindi naman natin nilagay sa range natin. Nilagay lang natin sa range is from January 1, 2021 hanggang December 31, 2021. So, ika-cancel na natin yung date na yun. So, yun yung para sa date na validation. Ngayon, yung i-next natin, itong time naman kasi, so, pwede naman, napakabihirang gamitin to. So, para na lang kung talagang kailangan mo na ilagay dyan yung time. So, ang time lang naman natin is, yung within 24 hours. So, halimbawa, start time is from 7 o'clock. 7 o'clock to 12. So, ito naman is, sabi ko nga, bihira naman siyang magamit. So, siguro, 7 o'clock. Kapag umabot na tayo ng 1300, magiging invalid na siya. Kasi hindi mo nilagay yung sa range niya. Okay, so yung sa next natin is text length. So, dun sa text length natin, so, halimbawa, dito sa unit natin, maglalagay lang tayo ng hanggang 5. So, maglalagay lang tayo ng hanggang 5 na length ng text. Okay, okay. So, dito ay text length. So, 5, so 3 to 5. So, halimbawa, CMS, centimeters, kunwari lang, kilos, kilograms. So, ayan, 3. Ngayon, pagka naging cm lang, halimbawa, kilo lang, kg lang ang nilagay natin. So, maging invalid siya kasi ang nilagay natin is 3 hanggang 5 na length ng text. So, halimbawa, kilogram, pinahaba mo. So, mali siya. Kasi, yun nga, sabi ko nga, hanggang 5 na length lang ng text ang kailangan natin dito. Okay. So, yun na yung ating para sa mga i-enter natin na validation data. Ngayon, ang next ko na ituturo sa inyo ay yung paglalagay ng error message. So, dito kung mapapansin nyo, halimbawa, dito sa part ng date purchase natin. So, pag click mo yung data validation natin, okay,
more than one type. Okay, dito kasi nagkaroon tayo ng more than one type. So, nagkaroon ng error. Click lang muna natin or tanggalin lang muna natin yung validation dito. Clear, uh, erase current. Okay, erase lang natin, i-erase lang natin. So, i-any value lang muna natin. So, halimbawa dito, nagkaroon tayo na, maglalagay tayo ng, okay. So, magkakaroon tayo ng input message kung, uh, kasi ito yung error alert or input message. So, dito muna tayo sa error. So, ang mangyayari, meron tayong stop warning or information. So, halimbawa, warning natin. So, ang title natin ay uh, so, date purchased. So, error natin, please input date from January from 01/01/2021 to December 31, 2021. Okay. So, yun yung input message natin sa warning. So, halimbawa dito, naglagay tayo ng 01/01/2020. So, ang nakalagay dito, magkakaroon tayo ng warning dito. Then, please input dates from January 1 to December 31, 2021. So, yan, madali nating nakikita kung ano ang kailangan natin doon sa warning. Hindi kagaya nung kanina na hindi tayo naglagay ng warning message dito. So, i-cancel na lang natin to. And then, paano naman yung para sa input message? So, nakalagay dito, show input message when cell is selected. So, when cell is selected, show this input message. So, halimbawa ito, maglagay tayo dito sa item. Okay, cancel muna natin. So, dito sa item natin, maglagay tayo ng input message. So, dito ay items. So, lagay natin, please note that the items are included in the inventory. Okay, halimbawa, ito yung mga binibenta natin. Tapos, ito yung nasa inventory. Okay, pag clinic mo siya, lahat ng, magkakaroon siya ng, okay, ng information dito. So, kung ano yung nandyan. So, kayo nang bahala kung ano yung ilalagay nyo dyan. Okay, ang nilagay ko lang dito is ito yung mga nasa inventory natin na mga products. Okay, yun lang po ang aking tutorial for the day. Sana marami kayong natutunan at sana mai-apply nyo ito sa inyong mga business or sa inyong mga trabaho. Ngayon, kung may mga questions kayo sa akin, feel free to ask questions. Pwede kayong mag-email dun sa description box or kung may maitutulong ako sa inyo para ma-improve natin ang ating work na ginagamitan ng Excel. And then, do not hesitate to message me directly sa aking email. Okay, thank you so much guys for watching this video and I hope na mag-subscribe po tayo and salamat po sa mga nanood at sa mga taong natutulungan ko dito sa tutorial natin. Okay, yan lang po. Bye-bye. Thank you.